And this is the Dagupan's Ultimate FM radio station, 90.3 Energy FM. Pag-awa mong sabihin radyo, sabihin mo Energy, masamsamit. Coming to you live at the 4th floor, Duki Chongson Building, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Ang Energy FM Dagupan ay hindi lang po napapakinggan sa syudad po ng Dagupan at tayo po ay hindi rin lang po napapakinggan sa buong probinsya ng Pangasinan. But we are also heard coast to coast and globally. Ito po ang Energy FM's Tapatan ni Pangga 2022. This program aims to assist, educate our fellow Pangasinenses, especially the Dagupeño, comes May 9, 2022 elections. Ang ngayong araw na to, mga kaibigan, isang malaking karangalan na atin pong makakasama, isa home businessman, 2021 Local Organization President at JCI Dagupan Inc. Sabi nga ho nila, mga kaibigan, gwapo na, attorney pa. Kaya nung musga, mga kaibigan, nakikita nyo na ho ng live ngayon, ha? Ito ho ay tumatakbo bilang Vice Mayor sa ilalim po ng tinatawag nating Team Life. Isa ho sa mga rason kung bakit po ang inyong lingkod ay wala hong boses ngayon dahil ho sa kanya. Katuwang ng ating Mayor Brian Lim na tumatakbo sa Team Life para patuloy po ang progreso ng Dagupan na inyo pong sinuportahan. Mga kaibigan, it's an honor to have with us Honorable Attorney Carlos Alipio Fernandez. Magandang umaga sa iyo, Attorney. Good morning, Sir Jay. At syempre, gusto ko pong bumati sa lahat ng nakikinig sa 90.3 Energy FM at sa nanunood sa ating Facebook Live. Ayan, Attorney, baka pwede kong i-request, pwede mo naman pong i-adjust yung microphone mas malapit sa iyo ng konti para mas marinig yung hindi lang gwapo pa, Attorney, na maganda pa ang boses. Baka mamihingan ka tayo dito ng sample ng pagkanta mo, ha? Mas okay na ba to, sir? Yan, okay na okay. Okay. So, bago natin simulan ng tapatan, gusto ko munang makipagtsikahan sa iyo ng mabilisan. Kumusta po si Attorney Carlos Alipio Fernandez? Sir Jay, sa totoo lang, nilalamig ako. Ang lamig dito. Dito? Sa station nyo. Oo, ganyan ho namin i-welcome po. Bukod sa gusto namin komportable kayo. Pero mainit ang pagtanggap ho namin sa inyo. Correct. At nakikita ko yung mga viewers natin. Yeah, grabe. Salamat po. At kayo ay sumusubaybay. Sa ating tapatan ni Pangga ngayong umaga. Alam niyo po, para lang ho sa kalaman ng lahat, as early as now, nasa 192 po ang viewers po ni Honorable Carlos Alipio Fernandez at ang Energy FM ngayon. Salamat po. Attorney Carlos, handa ka na ba makipagtapatan ni Pangga? Game na game na. Okay. Mga kapangga, gusto ko lang pong i-welcome kayo. Pwede kayong magpadala ng mga questions ninyo sa 0912-782-5884 at 0955-597-634. Ang sabi ng atin pong mahal na Vice Mayor, Attorney Carlos Alipio Fernandez, hasalang siya sa no holds barred. Kaya mga kapangga natin dyan, eto na. Simulan na ho natin ang Tapatan ni Pangga 2022. Ang first question natin, sir, ay nangangailangan lang po ng 1 minuto para magpakilala ka. Isang tapat na tanong. Sino po si Attorney Carlos Alipio Fernandez? Alright. Si Attorney Carlos Alipio Fernandez ay ang paboritong apo ng dating mayor na si Mayor Al Fernandez. At syempre ang panganay na anak naman po ng tumatakbong councilor na si Councilor Alipio Serafin Alfie Fernandez. Sir Jay, nung kabataan ko po, nag-aral ako dito sa Mother Goose. Naging SK chairman din po ako ng Barangay 4. Naging SK president 2007 to 2010. At syempre naging atleta rin po tayo ng Dagupan. Hindi lamang po sa Dagupan, nag-represent din po tayo yung Pilipinas sa iba't ibang international competitions. Nag-aral naman po ako ng kolehiyo ko sa University of the Philippines kung saan ang kursong kinuha ko po ay Public Administration. At syempre noong 2013 po, nag-enroll tayo sa San Beda College of Law at nagtapos sa University of Pangasinan kung saan tayo po ay naging isang abogado po. Maraming salamat po, Attorney Carlos Alipio Fernandez, sa iyong tapat na kasagutan. 2022. Kulang pala ang 1 minuto. Oo, sa totoo lang. Just in time ang iyong pagsagot. Okay.
11 minutes past the hour of 10 o'clock at sa mga kababayan ho natin na nakatutok sa buong Dagupan, you are still enjoying Tapatan ni Pangga 2022. Naku, ang dami mo na pong pinapadadami na magbati sa iyo. Why so pogi? Vice Mayor, and why so talino from Shaira? Okay, Greggy Oviedo, hi Kuya Jay. Kap Lolo Valles, kumusta? Juby, kasi lang ang daming hearts para sa'yo na pinapadala. Bigyan mo nga sila ng hearts at attorney. Ayan, ayan ha. I love you po sa mga nakikinig at nanonood. Ayan, ano ko. Si Clyde Edralin, ang dami ho. Kulang-kulang yung phrase ng aking messages. Juby, kasi lang, puro hearts talaga pinapadala sa'yo. Okay? Ikaw lang ang BM namin, sapat. Thank you. I'm hoping, of course, na despite of my husky voice, ay naiintindihan po ako ni Attorney Carlos. No? So let's move on with our next tapat na katanungan. Alam niyo, gusto kong mabati lahat ng mga pagbati ninyo, ha? And as much as we really wanted to dish out all of those, this time it deserves 5 minutes. Attorney Carlos Alipio Fernandez, isang tapat na tanong, ano po ang nagpapalakas sa puso at isipan ni Carlos Fernandez, Alipio Fernandez na tumakbo bilang Vice Mayor po ng Dagupan? This deserves 5 minutes, attorney. Ngayon na. Simple lang, Sir Jay. Ang nagpapalakas sa puso at isipan natin kung bakit tayo tumatakbo bilang Vice Mayor ng Dagupan City is yung mga yung taong bayan po mismo ng Dagupan. Gusto po natin makapagbigay sa kanila ng serbisyo totoo. At gusto po natin makagawa ng ordinansa para sa kanila na kahit na po matapos ang termino ng mga nakaupo na public official, patuloy po silang makikinabang doon sa mga ordinansa na para sa kanila. Yun lamang po, sir. You have 4 minutes and 22 seconds to go. You wanna add more o yun lang po muna talaga ang iyong sasagot? Yun po ang nagpapalakas sa akin. Okay. Ang taong bayan ng Dagupan City. That's an honest question. Honest answer, mga kaibigan. 13 minutes past the hour of 10 o'clock at talaga naman pong pumapalo ho lalo ang ating mga viewers ngayon. 230 viewers na po and climbing. Naku, ang init ho ng pagtanggap natin. VM Carlos Alipio, nakikinig po, no? Okay. Para din kay bali ang pangalan po ng ating tumatakbo is Honorable Carlos Alipio Fernandez. Si Serafin po, yun po yung kanilang daddy. Tama po, ano po? Actually, Sir Jay, ang buong pangalan ko po ay Carlos Alipio Serafin T. Fernandez. Okay. Kinakailangan ko pong i-drop yung Serafin dahil napakahaba na po. Okay. Doon sa Certificate of Candidacy nung nag-fill up po. Linawin natin para hindi kayo magkaroon ng kalituhan. At ang daddy mo naman? Alipio Serafin Fernandez. Alfie Fernandez. Pero hindi lumilitaw yung Alfie doon sa Ang palayaw po ni Airpods ay Alfie. Oh. Pero ang totoong pangalan niya ay Alipio Serafin Fernandez. Serafin Fernandez. Malinaw po mga kababayan natin, mga taga-Dagupan. Huwag ko kayo malito. Okay. Ang Vice Mayor ko, attorney na gwapo pa. I love you, Vice Mayor Attorney Carlos Alipio Fernandez. Di ba? Ang dami hong mga pagbati, sa totoo lang umaapaw na ako ng mga pagbati dito. Eto na pa. Will you marry me? Pakuha ko na yung number ko. Sige. Alam ko, umaapaw po ng mga pagbati ngayon sa oras para kay Vice Mayor. Okay, next, tapat na katanungan para sa atin pong guest. Vice Mayor, alam naman po natin na katuwang po ng Mayor ang Vice Mayor at kayo po ay magiging presiding officer po kung kayo po ay bigyan po ng kawusanda or damit para maging vice mayor po ng syudad ho ng Dagupan. Magkaganon pa man din po, I think this is very relevant to our listeners to know ano bang plataforma ang nais mong ilatag bilang vice mayor po ng Dagupan para sa mga Dagupenyo. 5 minuto po, Attorney Carlos Alipio Fernandez, ngayon na. Okay. Number 1, Sir Jay, kung tayo po ay papalaren na manalo bilang Vice Mayor ng Dagupan City, susuportahan po natin yung programa ng ating mahal na Mayor na si Mayor Brian Lim. Pangalawa, kanina po nabanggit ko na ako po ay naging SK President, naging presidente ng iba't ibang organization at isang abogado. Ngayon, kung susuriin po natin, Sir Jay, kung ano ba talaga ang trabaho ng isang vice mayor.
bilang presiding officer at bilang leader ng Sangguniang Panlungsod, kinakailangan po talaga makagawa tayo ng matibay na ordinansa para sa Dagupeño. Sa larangan po ng edukasyon, kalusugan, yung ating kalikasan, trabaho, negosyo, gender equality, zero hunger, at syempre yung sa poverty po na kinakaharap natin. Siguro, ito yung mga larangan na gusto nating ma-focus at makagawa tayo ng ordinansa. Gusto rin po natin, Sir Jay, na reviewin lahat ng existing ordinance ng Dagupan City. Kung meron tayo mga ordinansa na luma na at hindi na po nag-a-apply sa Dagupan City, tingin ko po kailangan na natin itong amyendahan para makabagay na sa pangangailangan ng Dagupeños. Halimbawa, Sir Jay, ang ating scholarship ordinance, matagal po siyang 5,000 pesos per SEM. Tama po? Yun po ang tinatanggap ng ating mga scholars dati. May mga nakakausap tayo ng mga estudyante na sinasabi nila sa atin na kulang yung 5,000 pesos per SEM para matustusan yung kanilang tuition fee. Tayo po ay nagpapasalamat kila Councilor Dada Reyna, Councilor Manang Celia Lim, at Councilor Cisco J. Flores. At dahil nakinig po sila sa kabataan at kanilang inamyendahan yung scholarship ordinance at ginawa po itong 20,500 per SEM. So, ito po yung mga halimbawa ng mga ordinansa na kailangan nating amyendahan, i-update dahil yun po ang trabaho ng isang vice mayor kasama ang mga konsihal ng Sangguniang Panlungsod. Maraming salamat po sa iyong mga tapat na kasagutan, Honorable Carlos Alipio Fernandez. At meron ka pang 2 minuto at 25 seconds. Do you want to add more or you want to move on to the next question? Siguro, Sir Jay, being in a condition, nung kondisyon na meron tayo ngayon, pandemya, tingin ko napaka-importante na makabalik na rin tayo sa normalcy sa Dagupan. Kumaga makapagbukas ang mga negosyo, makabalik lahat ang mga tao sa kanilang pamumuhay. Magkaroon ng trabaho yung mga Dagupeño. So paano natin to matutulungan in terms sa trabaho ng isang vice mayor o konsihal? Siguro tingin ko kailangan i-encourage natin yung mga negosyante na magbukas ulit dito sa Dagupan. Makapag-imbita tayo ng mga bagong negosyante dito sa Dagupan. Paano po? Siguro pwede tayo magbigay ng tax incentive sa kanila para ma-encourage po natin sila. Kasi alam mo naman po natin, Sir Jay, na very important ang economy sa Dagupan para makabalik po tayo sa normal na pamumuhay. Maraming salamat po sa iyong mga tapat na kasagutan, Attorney Carlos Alipio Fernandez. Okay, sunod naman po mga kapangga sa susunod na tapat na katanungan natin. Pero ang dami ho kasing nagpapabati dito. Michael Van, alam ko sobrang bilis ng mga messages na pumapasok ngayon. Pasensya na ho dahil talaga pong parang ho itong parang mayor lang ho yung kausap ko nung na-invite ko. Talagang lumilipad po yung mga messages ninyo kaagad. Si Rezo Darwin, alam na namin, attorney, ang trabaho ng isang VM. Hindi katulad ng isa dyan. Okay. Attorney, ang gwapo na. Oo. Attorney Carlos Alipio Fernandez, attorney na gwapo pa talaga. That's my Vice Mayor, matalino, may malasakit sa kapwa. Pa-shoutout po kay VM Ena Niabes. Hi daw po. Shally May Barte. Go! Go baby, ang tawag mo sa'yo. Hi baby. Hi baby. Automatic ka na sa listahan ng balota ko, VM Attorney Carlos, from Mark Imon Kyle Velasco. Gia Joyce Ancheta, pa-shoutout naman po, attorney. Shoutout kay Gia Joyce daw po, Ancheta. Shoutout kay Gia Joyce Ancheta. Ayan naging shoutout nitong programa natin sa sobrang dami ninyo Clyde Edralina. Huwag ipamigay basta-basta okay? Okay, salamat Clyde. Gia Joyce Ancheta, salamat daw po, attorney, sa pag-shoutout mo sa kanya. Sana mabanggat din ang pangalan ko. MJ Abalos, kumusta ka naman? Salamat sa pakikinig sa Tapatan. Pa-share lang ng pa-share. Susunod naman pong ating pong katanungan sa ating pong guest, mga kaibigan. It deserves 5 minutes pa rin po. Isang tapat na tanong. Ano po ang mga bagay na sa tingin mo ay dapat gawing paghahanda
isang Vice Mayor na kagaya mo, Vice Mayor Carlos Alipio Fernandez, sa oras po ng sakuna, at sana po wag naman po mangyari kagaya ng sakuna na hindi lang po naman po bagyong pinag-uusapan natin, lindol, kalamidad, andiyan dyan po ang pandemya. Pagdating po din po, dagdagan natin ha, trabaho, edukasyon at maging krimen. 5 minuto naman po ito, bahala na ho tayo mag-dissect. Vice Mayor, simulan mo na. Sige, Sir Jay. Isa-isahin po muna natin. So, ang tanong nyo, ano ang dapat paghandaan ng isang Vice Mayor pag nagkaroon tayo ng sakuna? Tama po ba? Opo. Okay. Kailangan natin una, suportahan ang programa at trabaho ng mayor natin na si Mayor Brian Lim. Dahil alam naman po natin na ang trabaho ng isang mayor, ito po yung nag-i-implement ng mga programa ng syudad. Ngayon, kailangan natin palakasin pa yung mga programang yun sa pamamagitan ng ordinansa. Yun po kasi yung gusto kong maintindihan po ng ating mga kababayan na isang vice mayor ay hindi po siya yung bumababa sa barangay para mag-abot tulong. Ang trabaho po ng isang vice mayor, gumawa po ng ordinansa. Mag-preside po sa sanggunian panglungsod nang sa gayon mas mapalakas natin yung programa na ini-implement po ng ating mayor para sa Dagupan. Tatandaan po natin lagi na hindi po biro yung trabaho ng isang vice mayor. Siyempre kailangan updated ka po sa nangyayari sa ating mga sityo sa Dagupan. Nang sa gayon makagawa tayo ng nararapat para sa kanila. Ang next na tanong nyo po tungkol naman sa trabaho. Sa trabaho naman, tulad po ng sinabi ko kanina, napaka-importante po na makapag-invite tayo ng maraming negosyante dito sa Dagupan. Siguro tingin ko, Sir Jay, kinakailangan maging maluwag tayo sa pagbibigay ng resolusyon na kinakailangan ng mga negosyante kung sila po ay nag-a-apply ng kanilang negosyo dito sa Dagupan. Pagdating naman sa trabaho, tingin ko naman kung nakatulong tayo sa mga negosyante na makapagbukas dito sa Dagupan, susunod at susunod po talaga ang trabaho. Pagdating naman po sa krimen, siguro sa tulong po ng ating PNP, sa tulong po ng ating city mayor, maaral po natin na mabuti yung batas at makagawa tayo ng mga sapat na mga fines, ordinance with fines, para naman po mapigilan natin ang pag-commit ng any crime dito sa Dagupan City. Yun lamang po, sir. Maraming salamat po sa mga tapat na kasagutan ng ating guest, mga kapangga. Apatan ni Bangga. You could join us sa atin pong usapin, no? Pagdating po sa No Holds Barred. So, I'm opening the lines 0912-782-5884 at ang isa pong numero 0955-5976-34. Ulitin ko, 0955-5976-34. I would like to take this opportunity to give thanks sa ating pong sponsor ng tubig, ang Water Market Calasiao, Sir DJ Ocampo. Ito pong iniinom naming tubig ngayon ni Attorney Carlos Alipio Fernandez. Salamat po ulit, Sir DJ. Water Market Calasiao. 10:25 in the morning, ang next na katanungan natin. Sir J, may pwede po ba akong isingit? Ay, sige po. Gusto ko lang din po magpasalamat sa ating presidente na si President Roa Rodrigo Duterte sa kanyang ibinigay na pondo para sa pagpapatayo ng Dagupan City Hospital. Alam naman po natin na napakamahal magpatayo ng isang hospital at napakatagal na tong plano ng Dagupan City. Ang Dagupan City bilang isa sa pinakamayaman na syudad sa Pangasinan, siguro kinakailangan na rin talaga natin ngayon magkaroon ng sarili nating hospital. At kaya po ako yung nagpapasalamat sa ating mahal na presidente at ito po ay matutupad ng dahil po sa kanyang pagmamahal at syempre na rin po sa tulong na ibinigay niya kay Mayor Mark Brian Lim para sa Dagupan. Kaabang-abang yan ha, yung itong nabanggit ninyo. Okay, Vice Mayor, isang tapat na tanong. Ano po ang masasabi nyo? Ito isang minuto lang naman po, Vice. Ano po ang masasabi ninyo sa proyekto ng gobyerno sa vaccination rollout na kung saan ang 5 to 11-year-old children na po ang binabakunahan o mas kilala sa pediatric vaccination? Ano po ang komento nyo dito? Isang minuto, ngayon na. Ang Dagupan bilang isa o ang pinakamay magandang
vaccination program sa Region 1. Dapat po magtiwala tayo dito sa pediatric vaccination para sa 5 to 11 years old. Alam naman po natin na lahat ng ito ay may kasamang scientific study at hindi naman po mapapahamak yung ating mga kapatid, anak, pamangkin kung sakaling tayo po ay magpapabakuna. Siyempre ito pong bakuna ay nanggagaling din po sa national government kung kaya tayo po ay nagpapasalamat din po sa DOH. At siyempre ito na rin po ang siguro tingin kong final puzzle para makabalik po tayo sa normal na pamumuhay. Tapos na po tayo doon sa mga 16 pataas. Yung mga 5 to 11 years old naman po ang kailangan natin mapabakunahan para makabalik na po tayo. Maraming salamat po. Okay, 2 seconds to go. Ayan, hindi na ho tinapos. Sakto, no? Just in time. Sabi maraming natitense dun sa oras na binibigyan ni Jay Ores. That's tatapatan. Ito yung ganda ho ng tapatan. Alam niyo, dito ho natin nakakalkula yung mga ating po mga nakaupo at mga nagbabaka sakali pong makasama ho at maging maging pinuno ho ng probinsya natin, maging pinuno ng syudad natin. Okay. BM, sige, yung mga tanong ninyo, ibibigay natin mamaya sa No Holds Barred. Okay, antayin natin ha. Wala pa ho tayo doon. We move on to the last question na po na atin pong inilatag para ho sa araw na to. I think this is a very effective, very relevant issue, lalong-lalo na sa syudad ng Dagupan. Alam mo, this is hypothetical question, Attorney Carlos. No? Given a chance na ikaw nga po ay binigyan ho ng pagkakataon manalo bilang Vice Mayor ng Dagupan at hindi ho pinalad ang iba pong mga kasama sa partido. Okay, ulitin ko, this is hypothetical question. Paano mo pakikisamahan ang mga nasa kabilang partido? This deserves 5 minutes ngayon na. Sir Jay, kung sakaling ako nga po ay manalo at hindi ko kasama yung aking mga kapartido sa Sangguniang Panlungsod, kung paano ko sila pakikisamahan. Simple lang pong sagot dyan. Kailangan pakisamahan mo sila bilang leader nila sa sanggunian, bilang vice mayor. Tatandaan po natin, hindi po tayo lumalaban para paramihan ng kapartido sa sanggunian. Tayo po ay lumalaban upang i-represent ang Dagupan, yung mga naniniwala po sa atin. So dapat po pag upo natin sa Sangguniang Panlungsod, wala na po yung kulay. Dahil po yung taong bayan, yung naghalal sa inyo, yung taong bayan po yung nagbigay sa inyo ng pagkakataon, yung pagmamahal po nila at tiwala nila sa inyo para magampanan nyo yung trabaho nyo bilang isang official o public official sa Dagupan. So tingin ko hindi po magiging mahirap kung yun po ang inyong nasa puso at isipan ay ang pagsilbihan ang taong bayan. Hindi po magiging mahirap sa akin magtrabaho sa Sangguniang Panlungsod. Maraming salamat po sa iyong tapat na kasagutan, Vice Mayor Attorney Carlos Alipio Fernandez. Ito na po yung inaantabayan natin, ang No Holds Barred portion. Gusto ko na pong ipaalala sa ating pong guest na si Attorney Carlos Alipio na wala na hong time limit dito. Okay? You could answer us until 11 o'clock in the morning. Pagkatapos doon, pwede na ho tayong mag-move on sa ating pong next program. So hanggang doon lang po talaga. Nevertheless, I am opening the lines sa ating pong mga kababayan. We are now at 262 viewers and counting. Okay, yung mga katanungan, 269, ayan po, tumapalo na ho tayo. Ito naman yung sinasabi ko sa inyo, pag lumapit na tayo sa No Holds Barred question, talaga naman po mag-i-increase na. Before we move on, I'd like you to know, our dear listeners, viewers here and abroad na nakikinig po, the views and opinions of our guest or speaker do not necessarily reflect the views and opinions of the host, the station, and the network. Furthermore, the views, opinion, and insinuations of the host or even of the guest do not necessarily reflect of those of the show, the network, and the station. So eto na po ang first tapat na katanungan natin para sa ating pong guest, mga kaibigan. Alright, Texter 5674. Vice Mayor, ano po ang pakiramdam na kayo po ay tumatakbo bilang Vice Mayor ng Dagupan na hindi nyo na ho katuwang ang dati nyong lono na si Alipio Fernandez?
Siguro, Sir Jay, bigyan ko kayo ng kwento na lang din. Kanina kinikwento ko sa inyo na yung mga pinagdaanan ko sa timeline ng buhay ko bago ako mapunta dito sa sitwasyon ko ngayon na tumatakbo bilang Vice Mayor. So bilang atleta, bilang naging SK Chairman, SK President, working student, scholar ng bayan, abogado, alam nyo po, katuwang ko lagi yung aking lolo sa mga panahon na yon. So, yung nararamdaman ko ngayon is very happy ako kasi tingin ko hinanda niya ako sa pagkakataon na to na kahit hindi ko na po siya kasama sa aking tabi, alam niya na handang-handa na po ako sa laban na to para sa Dagupan. Yan, maraming salamat po sa tapat na kasagutan mo. Pwede ho kayong magpadala ng mga katanungan at marami na hong pumasok na katanungan sa inyo. Alright, from Kalmay, Dagupan City. Texter 5054. Ano po ang program or plano mo para sa mga persons with disability pag kayo po ay nanalo? PWD. PWDs, okay. Number 1, kailangan natin i-review yung ordinansa sa mga PWD. Yung mga benepisyo na kanilang natatanggap, kung sapat na ba o kailangan pa nating dagdagan. Number 2, kailangan natin makipagtrabaho sa ating Mayor Brian Lim para syempre yung programa na gagawin ng syudad ng Dagupan, masuportahan po natin through ordinance. Kung kailangan po natin pondohan yung programang yun, popondohan po natin at hindi po natin iipitin ang city budget. Ayun eh. Okay. 33 past the hour of 10. Texter 1256. Attorney, bakit po Vice Mayor agad ang tatakbuhin mo? Bakit hindi po Councilor? Sure win na ho kayo. Ang tanong ko din, why not? Alam naman natin, ang qualifications for Vice Mayor must be of 18 years old. Diba? 18 years old ka, Filipino citizen ka, residing within Dagupan. Wala namang ibang able to read and write. Wala naman pong ibang qualifications na kinakailangan. Siguro po kaya din ako tumatakbo bilang Vice Mayor ng Dagupan City. Kasi gusto ko naman din pong iparanas kung ano po yung magagawa ng isang young leader sa sangguniang panglungsod. Alam naman po natin na ang isang young leader very idealistic po yung kanilang pag-iisip. So kung meron po tayong young leader, tingin ko po kaya nating i-lead yung sangguniang panlungsod sa mas mabuti, mas progressive at mas effective na legislative body ng Dagupan City. 270 viewers and still counting. We have Texter 1455 bilang isang lawyer. Sa tingin mo malaking puntos ito para maging presiding officer or vice mayor ka ng Dagupan? Yes, very, very, very big advantage po ang pagiging isang abogado. Lalo-lalo na sa sangguniang panlungsod. Alam niyo po kasi ang sangguniang panlungsod ay ang tinatawag natin na legislative body. Ang pangunahing trabaho nila ay gumawa po ng ordinansa. So, kaya nga lagi ko na itatanong, what better person na ihalal natin for vice mayor or for councilor for that matter kung hindi isang abogado na tingin ko makakatulong maintindihan yung mga batas na isusulat natin para sa ating mga kababayan. 10:35 in the morning, meron pa tayong Texter 1452 bilang isang abogado. Ano sa tingin mo ang pangunahing dahilan kung bakit pilit na hinaharang ang budget po ng Dagupan City? Ano kaya ang epekto nito, Vice Mayor? Pangunahing reason, well, tulad nga nung sinasabi ng ating mahal na mayor, we don't see any reason at all kung bakit pa hindi inaaprobahan ang ating city budget. So, ano yung pangalawang tanong mo ulit, sir? Ano ang nakikitang epekto ninyo dito? Epekto. Ang epekto nito sa Dagupan City, syempre, delayed po lahat ng programs natin. Hindi natin mabigyan ng karagdagan na sahod yung mga frontliners natin na sila po ang gumagawa ng mahirap na trabaho. Tama po ba? Sila ang nasa frontline, sila po yung nagbabakuna, sila po yung nagre-responde
pag may mga kinakailangan. Hindi po natin mapondohan yung mga programa na nakaplano para sa syudad ng Dagupan. Kung sinasabi po nila magkakaroon naman po tayo ng re-enacted budget. Tingin ko naman po hindi maganda ang re-enacted budget para sa Dagupan. Kasi halimbawa po, pag sinabi nating re-enacted budget, gagamitin natin kung ano yung pondo, kung ano yung plano sa pondo last year, 2021. So 2022 na ngayon, gagamitin mo yung pondo nung 2021. So kung halimbawa 1 billion na pondo natin last year, yun ulit ang pondo this year, last year nakapagplano tayo ng infrastructure, kalsada. Tapos na yung kalsada. Popondohan ba natin ulit this year? So I think hindi siya magandang epekto sa mga Dagupenyo kasi yung budget na yun nilalaan ulit natin para sa tapos na programa ng syudad. At iba yung pangangailangan ng taon na to. Alam naman po natin ang pangangailangan, nagbabago yan taon-taon. So true. So kaya nakaplano tayo kung ano yung pangangailangan ng Dagupenyos. So, ang next na tanong ng ating texter dito, 1452, gaano ba ka-importante ang role ng isang vice mayor kay mayor? Napaka-importante kasi ang vice mayor po, siya yung leader ng Sangguniang Panlungsod. Siya po yung magsisteer kung saan papunta yung Sangguniang Panlungsod at siya rin po yung nag-guide sa ating mga konsehal. Siyempre, ang vice mayor po natin, bilang miyembro ng lahat ng public committees sa Dagupan City sa paggawa ng ordinansa, alam po niya at involved po siya doon sa paggawa ng ordinansa ang trabaho ng isang vice mayor. So napaka-importante po na magkasama ang mayor at vice mayor. Siyempre po, kung sinusuportahan ng vice mayor ang mayor sa kanyang programa at maganda na yung ginagawa ng ating mahal na mayor na si Mayor Mark Brian Lim, paano pa kaya kung kasama niya ang Vice Mayor ng Dagupan City? Very nice answer. 10:38 ng umaga. Attorney, pag nakaupo ka na, sana gumawa kayo ng resolusyon para sa mga senior citizen na katulad ko. Sana recreation center para sa matatanda. Maraming salamat from Paul Iglesias. Mr. Paul Iglesias, yung pagmamahal po na ipinakita nyo sa aking lolo na si dating Mayor Al Fernandez, alam ko po, naabutan nyo po siya. Ganoon din po yung pagmamahal na ibabalik ko sa inyo po. Alright. 10:39 po ng umaga, ang mga kapangga natin na gusto magpadala ng katanungan, Dagupan, people of Dagupan, 0912-782-5884. Uulitin ko po, 0912-782-5884. Wala pong tatawag, parang awan nyo na. Hindi ko tumatanggap ng calls, alam nyo na yan. 0955-5976-34. Attorney, ako po'y taga-Pantal. Ano ang masasabi nyo sa nakaraang administrasyon? May maganda ba na pwedeng masabi? Sir J, I prefer not to comment on that question. Maraming salamat. It's okay po ha, mga kababayan natin. They have all the rights para hindi sagutin yung ibang mga katanungan. Okay? Next, ayan, bumuboost tuloy ang katanungan. 1040 0912-782-5884. Uulitin ko po, 0912-782-5884. Okay. Natanong ko na ho regarding po sa gusto ko po lang pong malaman kay Attorney Carlos po, ay mabibigyan ba ng chance para maupo bilang VM ng Dagupan City? Ano po ang magiging role niya sa mga kabataan bilang isang leader din ng ating lungsod? Salamat po, sana masagot niya yung Vice. Sige po, Sir J. Lagi kong binabanggit na ako po ay dating Sangguniang Kabataan Federation President at naging presidente ng Junior Chamber International. Mm-hmm. So masasabi ko po na iintindihan po natin yung issues na pinagdadaanan ng ating kabataan ngayon. Tingin ko kung pag-uusapan natin ang early pregnancy, yung ating mental health awareness, yung ating sa sports, kung anong kailangan palakasin pa sa edukasyon, tingin ko po lahat yan naiintindihan namin ni Mayor Brian Lim at yung mga kasama namin na kandidato sa pagkakonsehal. At tingin ko naman po
sa pakikipag-usap namin, syempre kailangan makipag-usap sa mga kabataan, makakagawa kami ng ordinansa na nararapat para sa inyo. Alright, 10:41. Good morning, my Vice Mayor. Texter 5054. Ano naman pong livelihood programs for island barangays, lalong-lalo na sa mga mother like me na maaari niyo pong maibigay na proyekto? Sa mga island barangays po. Sa mga island barangays po natin, huwag kayong mag-alala. Kinakausap po natin yung ating mga iba't ibang department heads upang makausap din po yung ating mga mothers, single mothers lalo na sa Barangay Island, upang matulungan po kayo kung ano po yung pwedeng maging trabaho. Siyempre, ang kailangan po natin is yung may, ang tinatawag nila ay ma-maintain natin yung trabaho, hindi lang po yung pang isang araw, 2 araw. Kailangan po yung na-maintain natin yung trabaho na pwede pong ibigay sa inyo. Long-term solution. Long-term, tama. Long-term solutions. Alright, now we have texter 8953. Ang tanong niya po, alam niyo, sa totoo lang, I'm so thankful sa mga tanong ng mga kababayan natin. It really shows that you really wanted to learn. At the same time, malaman ano nga ba ang gustong gawin ni Carlos Alipio Fernandez bilang Vice Mayor natin. Good morning po, Sir Jay Uriles. Texter 8953. Ihabol ko lang, kailangan po ba na kapag hindi magkasundo ang mayor at vice mayor, hindi talaga gagalaw ang budget? Tingin ko hindi talaga gagalaw ang budget. Nako. Kasi tatandaan po natin, ang vice mayor po ang leader ng Sangguniang Panglungsod. So siya po yung sinusunod din po ng ating mga konsehal. Napakalaki ng role. No? Napakalaki po talaga. Hindi, wag nyo lang pong vice mayor lang ha. At tignan nyo po, ayoko na po magsalita. Nako, bahala kayo siya. 7439. Vice Mayor, good morning po. Ano pong ipapangako nyo sa taong bayan ng Dagupan at papaano nyo po babaguhin ang Dagupan kung kayo ay maihalal at lalo na ngayong pandemya? Sir Jay, ayoko mangako. Gusto kong gumawa ng trabaho para sa Dagupan. Alam natin ang pangako na papako. Pero ang trabaho ng isang Vice Mayor, ang pagiging public servant para sa mga Dagupenyo, yan po ang ating gagawin. Alright, 10:43 ng umaga. Okay, texter 73738. Attorney, ano po ang lamang nyo kay Vicky Kua bilang Vice Mayor? Napainom ng tubig sa attorney. Sumabais dun sa tanong ni Jay Oriles. Ano daw po ang lamang nyo kay Vicky Kua bilang Vice Mayor? Sir Jay, gusto kong basahin itong intro nyo sa akin. Ano ba yung nakalagay dito? Abogado na, gwapo pa niya. Yeah. Talagang coffee break tayo dito, no? So, yun po ang sagot ni Vice Mayor Carlos Alipio na. Attorney na, gwapo pa. Okay, I received the same question na almost 4 na tanong. Ano daw po ang lamang ninyo? Okay, para-paras kayo nang nasa isip. Good morning kay Vice Mayor. Ang ibang lugar ng Pangasinan, si Governor Espino, namimigay ng 5K para sa mga returning OFW. Bakit sa Dagupan wala po? Less than 2 years na rin po kaming jobless, no source of income. From Texter 3582. You wanna answer that, Vice? We'll have to check on that, Sir Jay, kasi wala din po akong available information to answer that competently. Okay. Eto, Texter 1563, let's accommodate. Sabi dito, sumubok na ang iyong ama. Tumakbo bilang Vice Mayor. Natalo. Ano sa tingin mo ang dapat mong gawin ng isang Carlos Alipio Fernandez para manalo? May natutunan ka ba sa iyong ama? Siguro, Sir Jay, tulad ng aking ama, kailangan lang namin ipakita yung aming sarili. Yung pagiging totoo sa tao. At tingin ko naman po kasi, yung pagmamahal naman ng tao sa amin ang maghahalal at magdadala sa amin kung saan namin gusto pumunta. Okay, follow up. What are you going to do to break this chain? Mahirap na tanong yan kasi alam mo, Sir Jay, dito sa laban natin ngayon, napakahirap po. At dahil rami rin po ng pera ng ating kalaban. At tayo po ay lumalaban na ang ino-offer po natin ay yung serbisyo po natin sa kabataan, sa mga Dagupenyos. Kaya tingin ko po yung pagiging totoo ko sa kanila, yung ipinapakita ko kung ano yung kaya kong gawin sa Sangguniang Panlungsod. Sana po maging enough
para sila po ay maniwala at sumuporta sa isang attorney, Carlos Alipio Fernandez. Texter 3864. Makakahingi rin ba kami sa inyo ng mga legal advice at papaano? Wala pong problema. Mahahanap niyo po ako sa aking law office na matatagpuan po sa Bunuan. Harap Okay. lang po ng Justice Hall. Ragudo Law Office. Bukas po ito na anong oras? Bukas po to ng Monday to Friday. Monday to Pero Friday. kinakailangan po natin magpa-schedule. Siyempre po, busy rin po ako sa ikot. Ayan. Pag nagpa-schedule na po, bibigyan ko po ng oras. Sa inyong Facebook page, baka pwedeng magpadala ng mga katanungan doon, kagaya ng ibang kilala nating mga attorneys na tumatakbo. Ito rin ba'y gagawin ninyo? Yes po. Pwede nyo rin po ako makontak sa aking Facebook page or sa aking Facebook mismo at susubukan ko pong sagutin ng maayos at legal lahat po ng inyong katanungan. Mhm. Kompletuhin nyo na lang po yung inyong tanong para at least masagot ko po ng directly agad. Okay. Good morning, DJ. Kailangan ko lang pong itanong kung sakali lang ba na po na hindi siya mahalal na bilang Vice Mayor, tutulong pa rin ba siya sa Dagupan? Of course, kasi alam mo, Sir Jay, before I ran for Vice Mayor, yung mga organizations na sinasamahan ko po, lahat po yun NGO Mhm. or voluntary. Voluntary po yung ginagawa namin. At yearly po kami gumagawa ng proyekto para sa Dagupan. Hindi lang po para sa Dagupan, para po sa Pilipinas. Kasi meron po kaming vision na sinusunod. Ang sabi po nga ng vision namin, that service to humanity is the best work of life. Alright. Vice Mayor, our attorney, Carlos Alipio Fernandez, puro Vice Mayor na lumalabas sa mga messages natin. Sa loob po ng almost 3 years, actually hindi lang 2 years, almost 3 years na ho ang pandemya. Ano po ang nagawa ninyo po sa mga Dagupenyo? 3 years pandemic. Tayo po ay nagsilbi bilang presidente ng JCI Dagupan Inc. In our own little ways, sinusubukan po natin tumulong sa Dagupenyos. Tulad na lamang po ng proyekto na ginawa namin sa Dagupan City. Actually, hindi lang po, Sir Jay, sa Dagupan City. Kumaga, ginawa po namin tong proyektong to mula Luzon hanggang Mindanao. At ito po yung proyekto na tinatawag namin na Mind in You, Coping for Happiness. Kasi alam po natin na during the pandemic, marami pong kabataan, marami pong tao na nawalan ng oportunidad, nawalan ng trabaho, nawalan ng negosyo, hindi po sila nakakapasok sa eskwelahan. So lahat po sila, Sir Jay, dumadaan sa tinatawag natin na may mga mental health problems. Mhm. So ito pong programa ginawa namin is to make aware kung ano po ba itong mental health na pinagdadaanan ng mga taong to at kung papaano natin sila matutulungan para kumbaga gumaling po sila or ang tawag dito, Sir Jay, yung gumaling, yung term natin? To heal. To heal, yes. To heal and maiwasan nila or masurvive nila Mhm. yung kanilang pinagdadaanan Mhm. sa buhay. Okay. Texter 7439, Sir, taga-Pantal po ako. Problema ho namin tuwing dumadaan kami dito sa malapit sa tulay, parati pong meron pong mga nakabalandrang motor. Ayan, ito, pati parang nararamdaman ko tong tanong na to ha. Paano niyo po lilinisan ang traffic dito sa Dagupan, lalong-lalo na dito sa Pantal? Talaga pong pag dumana ho yung mga malalaking truck dyan, naku, inaabot kami ng siyam-siyam. Let us coordinate yung problema po natin na yan with our POSO chief. And personally, I will coordinate it with our POSO chief para po malutas natin yung problema sa Barangay Pantal. May solusyon na kagad ha? Hindi pa ito nakukupuhat mo pa kaya, no? Okay. Texter 502, gusto ko lang pong itanong kay Vice Mayor kung ano pong serbisyo o tulong na ibibigay niya sa aming mga LGBTQ member. Okay, LGBTQ. Sa ating mga kapatid sa LGBTQ community, huwag kayong mag-alala. Dahil ako po mismo ay sumusuporta at nakikiisa po sa inyo. Ang dami po nating kaibigan from the LGBTQ community. So napaka-importante, syempre kasama natin si Councilor Red Erfe Mejia na isa sa mga
author ng Equality Ordinance dito sa Dagupan City. So kasama po ng mga konsehal, kung sakaling ako po ay palarin, gagawa po tayo ng mas matibay, mas patitibayin po natin yung ordinansa para po sa ating mga kapatid sa LGBTQ community. Texter 4635, Vice Mayor, nakailang ikot ka na po sa Dagupan, ilan na pong barangay ang napuntahan mo? Siguro, Sir Jay, nakakaano pa lang ako. 31. Okay. Ano po ang plano ninyo sa amin po mga senior citizen ng Dagupan? Tulad po nung sinabi ko kanina, Sir Jay, yung pagmamahal na ibinigay nila sa aking lolo, ganun din po ang ibibigay natin sa ating mga senior citizens. Mas patitibayin pa po natin, mas dadagdagan pa po natin ang mga benepisyo ng ating senior citizens. Texter 4636, ang sabi dito, may subsidiya po lahat halos na mga tricycle driver, jeepney driver. Kami pong managa, ito yung mga pumapasada daw po, yung mga managbangka, tama ba? Dito ho sa mga island barangays, wala ho kami natatanggap po na fuel subsidy. Paano naman po kaming mga taga-island barangays? Anong plano niyo, Vice? We'll have to look into that, Sir Jay. Siyempre, pag-aralan natin. Pero all the best, lahat gusto natin ibigay para sa ating mga kababayan kung paano tayo makakatulong. Ang pinaka-importante po muna ngayon kung paano natin gagawin to, siyempre, dapat manalo po muna tayo. Suporta. Napaka-importante. Susunod na Vice Mayor ng Dagupan, Attorney Carlos Alipio Fernandez, solid life. Ang sarap sa puso na may Mayor Brian Lim, meron pang Vice Mayor Attorney Carlos Fernandez. 10:53 ng umaga, tuloy-tuloy po ang inyong mga katanungan na pwede niyo pong ipadala sa atin pong text lines 0912-782-5884. Kukulangin po ang oras sa atin pong pakikipagtapatan kay Honorable Carlos Alipio Fernandez. Pero siyempre, bigay ho namin as long as kaya ho nating i-dish out. Isa na rin pong ipapatupad nito sa Dagupan, yung bawal mag-park sa kalsada, lalong-lalong na po sa bayan o palengke. Kaya ba natin gawin to, Vice? Let's look into the ordinance kung meron na po tayo existing so we can properly implement it or update it. Pero syempre, tandaan natin, Sir Jay, may pinagdadaanan tayo na pandemya. Ngayon, so hindi ko alam kung may humanitarian reasons kung bakit pinapayagan muna mag-park yung ating mga kotse sa kalsada. But we'll look into it. Alright. Good morning po, Sir Jay. Tanong ko lang kay Vice kung sakali manalo, ano po ang maitutulong niya rin naman po sa mga displaced overseas Filipino workers? Sa ating mga displaced overseas Filipino workers, syempre ang hanap po natin, pagbalik natin dito sa Dagupan, trabaho. Tama po? Yun po siguro ang po pwede namin maitulong sa inyo, ay mabigyan po kayo ng trabaho para magpatuloy po ang inyong hanap buhay dito sa Dagupan. Ito po, from Texter 9475. Ang sabi niya dito, nagkaroon po ng hamon na sana po'y magkaroon ng debate sa Energy FM. Kay Mayor Brian Lim at kay Vice Mayor Belen Fernandez. Ngayon po, kung sakali po ba, pwede ho rin ba kayong sumalang sa debate kaya incumbent Vice Mayor Brian Cua? Alam nyo po, ang daming tanong yan. Kanina nakikita ko na yan. Debate. Okay. Ang debate ay isa sa mga pinakamaganda na platform para makilala nyo ang inyong kandidato, para marinig nyo kung ano ang kanyang plano para sa Dagupan. So tingin ko kung magkakaroon tayo ng debate dito sa Energy FM 90.3, masaya po akong dadalo sa inyong imbitasyon. Ayan. By the way, sa mga nagtatanong dito sa akin ngayon, dapat yun din pong nasa kabila, imbitahan natin. Hindi ho tayo nagdadalawang isip po. Gagawin ho natin yan. At syempre, ang atin pong Honorable Carlos Alipio Fernandez, madaling lapitan. At syempre, anda parating sumagot. Minsan isang text mo lang sumasagot na agad. What more pa kaya kayong mga taga-Dagupan? Ano po? Ano po ang magandang plano ninyo, ordinansa ninyo kung sakali pong kayo maging Vice Mayor sa amin po mga tricycle driver ng Dagupan? Naku, dami nakikinig sigurado dito ngayon.
sa ating mga tricycle drivers ng Dagupan na alam po natin na may plano yung kabila na magtayo o ilipat yung ating City Hall doon sa kanyang property sa Highway de Venecia. Huwag po kayo mag-alala dahil hindi po natin papayagan na mangyari yun. Dahil napaka-importante po ng trabaho ninyo, ng inyong hanap buhay para masustain nyo po ang inyong mga pamilya. Huwag po kayo mag-alala. Ayan. 58 minutes past the hour of 10 o'clock. In as much as gusto ko pa hong i-accommodate yung mga katanungan ninyo, mga kaibigan, gusto kong iparating na ho ng ating guest ngayon, si Attorney Carlos Alipio Fernandez, ang nasa puso at isipan niya sa mga libo-libo nating mga tagapakinig dito sa Dagupan City. At syempre, para iparating ang kanyang boses, bigyan na ho natin ng pagkakataon para magsalita ang atin pong susunod na Vice Mayor. Sabi na sigaw dito ng mga kababayan natin. Vice! Simple lang, Sir Jay. Gusto ko magpasalamat sa mga nakinig, patuloy nakikinig at patuloy na sumusubaybay ngayong umaga dito sa ating Tapatan ni Pangga sa 90.3 Energy FM. At syempre, Sir Jay, gusto ko rin magpasalamat sa inyo sa inyong imbitasyon sa akin ngayong araw. At ako po ay nagkaroon ng pagkakataon upang mas makilala at marinig ang aking boses ng ating mga kababayan. Maraming salamat din po at sa inyong pag-uunlak, Attorney Carlos Alipio Fernandez sa Energy FM at sa mga nagtitiwala ng mga kababayan natin, mga viewers and supporters po ng Team Life. Muli po, ito po ang inyong lingkod, Jay Uriles, sa bumubuo po ng Energy FM Dagupan. Salamat po, Attorney Carlos Alipio Fernandez. At tabayanan po sa susunod na araw ang ating mga susunod na guest sa Tapatan ni Pangga 2022 na inyo po mapapakinggan sa ating pong programa. Thank you ulit. Stay safe mga kapangga. Stay healthy. You're on Energy FM Dagupan. Masamsabit ito po ang inyong lingkod, Jay Uriles. To God be the glory. Maalagang paalala para sa lahat. A. Alagaan ang sarili. L. Lumabas lang pagkailangan. A. At least 6 feet dapat ang layo sa ibang tao. G. Gawing habit ang proper